I am Antonio Lee, and I'm a new vlogger because I've been vlogging 2 months ago, almost 3 months. And the people, and I got 205 subscribers. So, thank you. 205 ba? Yeah. Tignan mo. Yeah, thank you. Hindi, mababasa yung paa mo ah. Nagsampay kasi kami guys. Sabado ngayon. Nagsampay kami. Is it supposed to be wet like Daddy? Malakas ang hangin anak eh. Kaya madami kaming sampay. Meron pa doon sa kabila. So I'll be showing you poems. Yeah, show them your poems. I don't memorize them that much. Nag-vlog mo ba ako? I'm trying. Huh? What? Show them your poems na. Nia. Magulo ang bahay, ang sala kasi schedule nilang mag-ayos ngayon eh. As can be, home for birds and bugs and creep, squirrels and possums in them sleep. Air we breathe they keep so pure, nature's balance they restore. For beauty nothing can compare, treat our friends, treat them with care. Yeah, si Neo nung dumating dito, 5-year-old lang siya. Hindi pa siya marunong ng baby bobo. Pero pagdating niya dito, grabe, bilis niya magbasa. O di mo yung mabilis? You know how, you know na how. Madalas ako nag-learn dito. Yeah. Tapos may homework ka noon, magbabasa ka ng mga common words. Tapos yung words may picture. May picture ng dog. Pero ang nakalagay doon na babasahin, mother, father, brother, sister, mga ganon. Tapos ang pagbasa mo, lahat dog. Kasi yung picture lang ang tinitignan mo. Batiin mo na yung mga friends ni kuya mo. Lagi silang nanonood sa'yo. Everyday. So hi Ryan and Justin. So I'm Antonia's day. What do I say after that? And please check their channel too. Yeah, please check our channel. Oh, so today is Saturday. So would you like to tell them what's in your schedule? I remember fix bed, breakfast, to bed, TV, Ligo, bed, TV, dinner. I mean fix toys, TV, tapos dinner. Okay. What's your ulam later? Mamaya na natin vlog yung ulam. See ya! So now I'm gonna show you how to wait, what's, oh, I like paa, I love it. Oh yeah, you like paa. Yeah, this is chicken feet. Nakachamba kami sa Asian shop ng chicken feet. And so, iluluto namin siya as adobo. Yum. Yeah, they're so yum. We love the cartilage na nandito. And kung may pagkakataon, iihaw din namin siya para parang sa Pinas. The claws are kasi sharp. namimiss na rin namin siya. Oh yeah, the claw. The claw, it's really sharp. Pero I will clean this one. So, ang tatanggalin ko lang, matigas pa yan. Sabay malambot. This one. What we will do is, hindi ko makita yung skin. We will just remove yung makapal na skin here. Ayaw niyang magpatanggal. Ayaw, matigas pa siya. Ito na lang, baka mas madali ito. So, ipepedicure natin siya. Ipepedicure at lilinisin para maging mabango. Gusto to ng mga anak ko. Si kuya sa kasi ading. Wow! Smooth ang pagkakatanggal nun ah. Wala naman silang masyado nakukuha dito guys. Kaya lang, masarap kasi siyang ngut-ngutin. Okay. Ayan. Tanggal na siya. Tanggal na yung balat niya. So, okay na. Gagawin natin is tanggalin lang natin yung kuko.
And okay na siya. Tapos mamaya, i-scrub lang natin siya ng salt. Saka ko siya i-marinate. Pakita ko ulit sa inyo mamaya. So, eto na yung ating chicken feet. Yan, sige. Ito na ating chicken feet. Malinis na siya. Na-puts pa na massage na. Ng asin. Mabango na siya. So, i-marinate natin ngayon siya. Yung typical adobo marinate natin. So, suka, toyo, 2:1. 2 toyo, 1 suka. Marinate natin siya overnight. Or kahit mga 2 oras lang siguro, pwede na yan. Then, bawang. Sibuyas. Do not touch that, anak na. Ano yun? Nandyan sa damit mo. Strawberry ba yan? And lalagyan din natin siya ng laurel. At saka ng ating paminta. Okay. Bye. Morning. Ang ulam natin ngayon ay adobong paa ng manok, chicken feet. Wala yung mga bagets na sa school na. Pero kasama ko si Neo kasi kuya na nag-marinate nitong chicken feet kasi gusto din nila yan. So, ngayon gagawin natin, ipa-fry lang natin to, then saka natin siya ikikisa. Tapos pag naluto na siya, adobo na siya, papadaan lang natin din siya dito para parang barbecue. Para yung nagpipili natin sa kanto sa mga. Gusto din nila ganung lasa eh. So, sa pagka-adobo mamaya, kailangan natin ng konting luya at tanggal lang yung lansa. Pero mabango na to. Bawang at saka sibuyas. Paminta and mantika. So, i-fry na lang muna natin siya. Masyadong mahangin yung sampay ko. Nakailipad. Yung setup din natin sa tripod, baka malipad din itong cellphone. So, ito na siya. Na-fry na natin. And we will now isa. Mag-adobo na tayo. Same pan. Para matanggal din natin yung mga lasa niya mamaya. Balik-balikan ko yung sampay ko sa labas kasi malakas ang hangin. Dito pag malakas ang hangin, nakakatakot yan. One time bumagyo, sobrang lakas na wala man ng kuryente. First day ni mama yun dito. Dito pag nawalan ng, yun yung first time na nawalan ng kuryente na talagang
nasisira kapag ka, gusto kong maglagay ng spring onion, yung dahon ng sibuyas, kaya lang wala namang pinili yung mga boys kasi nung nakaraang pamamalengke namin hindi ako kasama kasi may rako na ako. Silang mag-aama lang ang bumili. Ilista ko na yung mga kailangan nila, pero syempre kapag di na nila nakita, di na rin naman nila hahanapin pa yun. Pero in general naman, yung mga majority ng mga pinabili ko para sa mga ulam namin, nabili naman nila. In fairness. Ang galing yung mga boys ko. Galing din sila mag-budget. Pwede na natin siyang i-add. Pwede na natin i-add yung peanut marinade. Dagdag lang tayo ng konti pang paminta. Tapos cover na natin siya and antayin na natin siya maluto, then papadaan natin siya dun sa parang ihawan. See ya! Okay, so luto na siya. Ito na siya. Ano ba yung kumakaluto? Tapos namin. So, ang gagawin lang natin is ipapadaan siya para lang siya nakalo. Okay. Let's wait lang. Padaan lang natin, guys. Kasi luto na rin siya. Gusto ko lang yung smoky effect. Parang ikaw na din. Parang ito yung paanaman sa camera. Save natin yung sabaw kasi gusto ng mga boys yung sabaw. Hi, welcome back to my channel, and I will be eating the snail wing, the foot, yeah. The foot! Chicken feet! Sorry. Tikman mo na yung paa. May buto? Oo isubo mo. Hawak mo siya, hindi mo siya makukutsara tinidor. Oh my. Bone yun? Tanggalin mo yung bone. Okay. So, balat lang? Hindi, buto. Yeah. Skin, cartilage. This is good. Tama. Ganito yung matatanggal na bone. Yan. You like it? Yeah. Parang barbecue, no? Yeah, but how do I eat the with kanin? It's so hard. You just have to pulot kanin konti and then kagat. Ganun lang. See you in our next one. See you.